Good evening, guys. Dito naman tayo. Magbibilang naman tayo ng mga mga sasakyan. Bibilang naman tayo ng mga sasakyan na ilaga. Lubat po, lubat. Lubat po ako. Kalimutan ko po, lubat. Ay, ako, nag-iihi ako.
Umihi ako. Ubat pa naman ako. Ubat pa naman ako. Siyaw. Kalimutan ko. Nalubat pala ako. Lubat. Gandang gabi sa lahat. Hello people, good evening. Mayong gabi sa tanan. Doon na lang kayo sa labas. Magbibilang kayo ng sasakyan. Yon, yan. Magbibilang kayo ng sasakyan. Good evening. Call you? Bakit? Yan, dami sasakyan. Kalamansi May kalamansi da! Kalawa dabla na eh. Jutay na lang. Ano klase luto eh? 2 kamates, sa kabumbay, tapos kalamansi. Yung sa Biaw. Ano yun? Baka next week pa yun ilibing. Mamaya tawagan kita. Ano pala yun? Pamangkin pala natin yun. Nakikita ko sa news. Tapos, nang nakita ko sa post, pamangkin pala natin, relatives pala natin. Ang daming patayan ngayon.
Sa Santol may binaril din. Sa Kambugsa may binaril din. Maraming patayan ngayon. Galing ng ng translation ni ayan. You're right about the be alright. You're right about the be alright. Daming matatapang ngayon. Lalo na kung may barel. Nga, matatapang talaga mga tao pag may barel. Hindi, binasa ko lang yung translation ng ano mo. Naka-English naman na. It's like si Ronnie in the past. Nako, English na naman siya. You're right about the be alright. It's like si Ronnie in the past. Galing mag-English, ha? Shout out Helen. Magandang gabi. Na-off na. Nakakatawa nga lang. Pag magla-live ako, naantok ako. Plus talagang naantok ako ngayon kasi nagba-vitamins. 8 or 9 tulog na ako. Na-off ko na eh. Na-off ko na yung niya, translation. Mga 8 or 9 antok na ako sa sa vitamins. Inom ko naman na umaga at gabi. Hindi ka pa maantok, umaga at gabi ang inom mo ng vitamins. Sa umaga, inom ka pagka alas 10, antok ka na. Sa gabi, 8 or 9, antok ka na rin. Iba-iba naman yon. Iba-ibang vitamins. Kaya iba sa umaga, iba sa gabi. Ay, kalimutan. Kalimutan ko. Yan na. Si G nagluluto pa. Yung cook ko nagluluto pa. Ayan, agay video. Aga luto. May lubat ako. Nagluluto pang cook ko eh. Hindi pa kami nakakain.
Oras na ba? Mag-i-8 na. Lubat kasi ako. Nakasaksak. Parang hiyang ako sa vitamins to. Tulog lang ako ng tulog. Enjoy eating. Shout out Jermilyn. Good evening. Hi, Jermilyn, Adam. Good evening. Shout out Sunam. How are you? I'm fine. Okay lang po. Thank you po. Like that. Thank you po. Yan na eh. Yan na. Thank you for your heart, Sonam. Ano mo? Tanaw man. Naman mo tanawon. Kaya may magtunan ka pa da. Tulog yung kuray? Yung gasa na ilang ano. Pagbutan nilang luwak sara. Wala naman di sila. Wala di sila. Matulog sa mo. Kao na sila. Wala pa. Ting butang mo sa nagta. Tulog sa gura kay kapoy. Kapoy sa nagyang. Oo, nagdagyang na sila gali. Ha? Busbutsyog. Shout out. Palitan lang ah.
Shout out, boss. Tapos ka nang kumain, boss? Oo. Okay, parang ano. CR muna ako. Saglit lang CR ako. Bantay na bed. Oh.
Ferdinand, shout out. Magandang gabi po. Kain po tayo. Mag-dinner na rin ako. Everyone, dinner tayo. Dinner tayong lahat. Ang ulam ko ay labanos. Labanos lang po tayo. Saka chicken adobo. Kain tayo guys. Gabi na eh. Hingay na ng alaga ko. Pagkainan na ang hingay na nila. Maingay na yun. Sobrang asim ng ano. Ng labanos. Tapos ka na kuya? Tapos ka na kumain? Kuya. Bus, butchog. Ulam ko, labanos at saka adobong manok. Labanos. Mustasa. Pag sa Chinese, white carrots. Yung labanos. Ano ka, Tel? Oo. Hilaw.
ha? Kulay na? Sinambal. Lubong buwas, sinambal. Siling dasun mana. Dasun mana ko no. Buwas na. Ambal ni Danining ganin na gari di sa gina nagapit dasun mana. Chat ko ron si Shasha be. Payaw man lubong. Shout out, Rose. Rose, shout out. Good evening. Baboy, ano pa? Hindi mo yung baboy. Shout out, Maxi. Nga. Sa Japon? Japon. This body. Bano? Body. Ritis. Ha? Ritis.
Paano pa ano, ubad nila kakapala mo? Be, lugangan ta kanon. Sabaw lang na siya. Grabe na siya sa sabaw ya. Ari, hindi si J. Ha? Ari, hindi si J. Puli sa mga puli na Masi ah. Ha? Yaw. Ari, si J di eh. Puli siya kadas mana. Taga Moises Padilla pa ya. Moises Padilla. Dito ba sa mo to? Ito kintira sa mo ni. Nag-vlog sila sa mga dito. Sige ko latest bro. Wah, tayo mo yung gilala mo na lawan mo. Sige ka mo. Pasto eh, tulaw to. Sino pa tayo to? Ano ka ulo? Ito di, ano ba? Wala, sino na? Pasto. Yan ako. Ayaw. Hindi na ako panya, iya kayo. Oh, paon ka di sa buwas. Sige. Kayo. Aba, nagkatawa ko na dito. Gagagan, nakagano. Kung hindi lang makulang ako, hindi ako pala. Ilang lumata mo? Anima? Lima? Gagaga tao? Grabe Ah, naman. lugangan. Gagaga. Uli, sa ako, kampa ko na. Ako sa bilog ka. Mapundor niya ako. Ikaw ay madugang ka pa ya. Bayan ka? Ang duwa na bilin. Hospital na yun sa elementary. Pinabibig doon ng kanan. Ang bagong lumata mo? Oo. Alive matay ba? Bago ko nakaguntaw? Ang duwa, bilhin ko. Ang subang? Sila na lang Lalaki. ano yun. Ang subang mo laki? Oo. Dua ka laki? Apat. Ito laki. Isang kahi. Oo, Ano ano? Eh? Si ano, permit ko. Ako sa laki na rin. Gaway di sao. Ito sa laki na rin. Ganun, wala mo nang gap mo. Gawin na go kasi siya kasi sabi na moment daw. Kaya rumamangkat sa di balay ko. Kilala ko na yung Marina na. Balda ko na yan. Kilala ko na lang tanata. Ikaw pa talaga. Si ano ka si Mulita na ba? Tayo na dapat tayo to. Secure na. Ah. Patay? Ang secure na. Secure na. Ano ba rin? Ano nga, event man? Je? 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 May event ka pa ko na? May event ka pa ko na sa Bacolod? Event. Event. Oo, condition day. Sana? March 5 to 6. Nasa March 5 to 6 pa gani. Now, ano ko now? Tabi ako nung may event. March pa to ya. March 5 to 6 pa ko no. Condition night naman sa 6. Wala, itaan 700. Grabe, 700 naman ba?
Sa shop lang kami na gani. Sa naligad ba isa kalibo to kay sa hotel kami. Kung sa hotel kami subong mga 2,000 na amon balaydan eh. Ang ano semi-formal lang. Swati. Ano? Good evening. Shout out. This week, ang balnat-nat ko this week. March 5 to 6. Mga nasa kayo nagbayad? Mga 700 ko no? na lang puntan. Boss. Tapos na ko ah. Tapos na kumain. Tek, pila na tong imo nga ano? Na, Balance sa balaydan? wala pa. Nga? Ha? Wala pa blang ano? Pila na bayad mo? 13.5? Tanan? 13.5 tanan na bayad mo? Oo. Thank you, boss. Tambay. Huwag ka pa na Ay, gano'n. hindi, ano lang, 13 lang. Kinong ligad, sang 2.5 to bilaw. As a registration, 3 mil to ba yung padala mo sa akon? Te, wala sila kambyo sa 500. Te, 2,000 lang ginbato nila. Te, 500 yung bakal ko sang ano, sang electric fan. Cheating ka. Cheating man. May electric fan ko tayo, dalawang ko to din magpuli. Tapos na, gamay-gamay lang nagawa Tapos sa ano. 4K ang tagsi mo. 4K. Boarding house 1.8. May tuto ka. Ngayon ka pag 300. Tuto. Ay, oo, okay. Damo ano? Nung blaydan mo. Naugay na na. Nung blaydan mo. May parcel. Research namon. May parcel ka pa. Sa research namon, may research mo daan. Mahal ko daan magpa-print sa Bacolod. Ha? Mahal magpa-print. Tagpulo. Ayun, nagpunta sa page. Ano to mong 20 ka Hindi page? pa, naman? hindi pa paid. Outrace pa lang nabayad. Paid na. Hindi pa nga kalahati. Happy birthday! Kaya, Si Bana Burns niya. ha? Bana Burns niya. Banaya? Oo. Shout out, kuya. Good evening. Wala pa kasunod ang sunod. So, nag-apply ka man. Oo, yan lang naman nga hindi. Pila to gan ligad? Ang Ang nabaydan ta? Ay, mga 20. 35 minus 17. Mga 18 lang tagaliligan.
Ha? Mga 18 lang. 18? Ay, mga sinabayadan. 18? Susunod? Ang last year mo. Shout out ni Hindi, Mels. Mga 22 piya ko na yan. 35 minus ano? 17. Hindi ka loud shout out. Hindi ka loud shout out. Did I dreams that we dance forever? Ala, ang pinagligan ng kalano lang to expire. Wala na inom. Iba na pangatag ko. Balas yun na ganya ko shoes. Tinis. Ay, puli sa gali sa March. Puli sa March. January, February, March. Next week, next month na. Next 30 at tayo. I don't know. Sumilip lang. Sihan MLSO. Diyan si Mels. Gusto ba? Oh. Sige, padala mo lang. Dala mo lang. Padala mo lahat ng kaya mong ipadala. Pwede rin pati Singapore, padala mo na rin. Padala mo Singapore dito sa Pilipinas. Yes, padala mo Singapore dito sa Pilipinas. Shout out Aya. Good evening. Lamig.
tinda na. Sure tour na. Sabaw. G, baba na tayo mga puti, G. Baba na tong puti mo. Isimpon tong puti mo sa nakababad. Busog ako. Thanks God. Busog much. Busog na busog ako.
Nabusog ko. Lakad muna. Busog na busog eh. Sobrang busog. Hi! Where are you going? Wala, di ka ulan. Ano? Kanina umuulan ng parang ano, konti lang naman. Sa ano lang siguro sa pagputok ng ano, bulkan. Dala lang siguro yun. Umuulan konti. Tapos ang lamig. Nilalamig ako ngayon. Uminom pa ng cold. Uminom ng cold. Tapos ito, lamig na. Lupok. Ash flow sa Marine. San Juan. Affected ang San Juan. Sang ash flow ya. Direya wala. Hindi affected. Sang ash flow ang pinalbagan. Sa Bella. Sa San Juan daw. Affected. Wala mo. Bilis ng takbo. Yan. Parang gustong liparin ang ano. Lumalupad ang motor ya. Uy! Ba't ang lamig talaga? Sobrang lamig. I don't know kung din ayun. Ala, katugnawan ko yaman. Pertigig ko ng tugnawan. Agay. Perti katugnaw. Agay, gapanindig akong balahibo sa katugnaw. Oh. Oh. Subong lang ko nag-inom cold. Wala ko gainom cold. Kaya mag-inom ko gani. Gaano daw akong tutunlan daw may phlegm daw. May dry phlegm daw sa akong tutunlan. Shout out Clarice. Magandang gabi. Magandang gabi.
Boss, okay ka lang? Okay ka lang da, boss? Ah! Ah! Antok na ako. Ano ko? Ganyan talaga. Pag 8 or 9, antok na ako. Bakit ba nakilala kung ang puso ko'y iiwan mo lang sasaktan? Tok! Aking kakayahan. Uwian na ng mga mga obreros. Uwian na ng may mga trabaho. Bakit ba nakilala? Bakit ba kung ang puso ko ay iiwan mo lang sasaktan? Gabi na. Pero maliwanag pa. Maliwanag pa sa araw ang aming daan. Dati natutulog ako mga 11 or 12. Ngayon 8 or 9, antok na ako. Kasi sa vitamins. May ininom ako na vitamins, siyang ako. Antok na, mga 8 or 9. Hand mouth, shout out. Tulog ako, 9.
Hindi ako nakauwi ng bahay. Nagligad yung katuan ko sa dalawang ko sa ditani. Ayaw niya. Binigyan ko siya ng 500. Birthday yata ni Bimbim yun. Nung pumunta ako sa bahay. Daling ko siya dito, sana ayaw niya naman. Tamad na daw siya mag travel. Sabi ko, hindi ka naman lalakad. Sumasakay ka naman. Ayaw daw. Papaayos ata yung kusina niya. Bumili ng ng plain sheet. Tapos meron. May TV siya doon. Papagiba nga daw yung bubong, papagiba. Baguhin daw. Ano ba yun? Hindi. Yung ang berhas. Ang berhas daw ng kawayan. Yung kusina niya. Pasiminto niya daw. Baka maglo-loan naman sa pension niya yun. Pasiminto ang lababo niya, pasiminto daw. Kasi nasisira yung kawayan. Hindi siya makuha kwarta. Basi ma-loan sa pension niya. I don't know. Sabi ni Romel yun. Ay! Baka rent ng niya naman. Lupa niya. Baka. Hindi ko lang alam. Maraming iniisip naman yung si mother na sana yung pera niya gagawin niyang mag-enjoy siya. Kaso isip niya naman bahay niya. Tamad naman maglagaw. Tani, malagaw-lagaw na lang siya sa mga parinti niya. Hindi na lagasto sa balay. Boss. Talaga nandyan si boss Loyal talaga si boss. Ay, baka siya magbenta ng lupa niya. Bayadan ka niya kasi yung bunganga mo. Ewan ko sa kanya.
Bili niya lang yung pagkain niya. O magala-gala na lang. Ayaw niya yan. Lalo pa siya may mga makulit na bata. At saka si Shirley, gala lang ng gala. Iwan yung mga anak niya. Dalawa sila, gagala lang, nagagala. Konsumisyon lang yan si mother. Stress lang yun. Kamusta ang New Year? Chinese New Year, maraming ampaw. Pahingi ng ampaw. Pahingi ng ampaw. Marami bang ampaw? Boss. Konti lang. At least may konti pa. Kisa wala. Buti na yung konti kaysa wala. Oh. Ah. Ganun ba yun? Dami ba yan? Ano yun? Mga anak? Ano yun mga anak? Pag itinago mo sa ilalim ng unan? Sino nagsabi? Magic? Sa magic? Maniwala ka. Tagal pa ng 2 hours. Kasabihan lang yun. May kasabihan ba na totoo? Diba kasabihan, sabi-sabi lang. Je, bakli ko kamoy-kamoy. Bakli ko kamoy-kamoy. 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 Ang ginood mo to sa ako ng ligad. Namay dal mo to? Oo. Oo. Grabe na.
May load pa, may parcel pa. Kailan na yan ay damo na ano? Plus 2 Talaga. Daming bayarin sa school. Ay, naku po. Ba? Tanabe? Katingin nga ng photo mo. Sige boss, tambay ka lang. Ano ba yan? Yung puto. Nagiging puto ko tsinta. Hanip ah. Di, galing, ang galing mong magluto. Galing mo palang magluto ng ano, ng puto. Puto ko tsinta. Magic ah. Wow, magic. Nagluto ng puto, lumabas puto kutsinta. Oh. Ay, Diyos ko po. Shout out. Atan. Sa excuse me. Excuse me. Tapos ka na hugas na bed. Yun, taga-hugas ko ng pinggan si David. Hi!
Tugnaw dyan. Ayan, isang cold. Sige, pamutog na yun, ang kakold. Tapos ko yun ng cold na tugnawan ko. Inom pa yung pagyaw. Kaya nagbakal ka mong. Tigto charge sulod. Ang ice? Oo. Balik ko muna na eh. Ang gusto niya. Ay, hindi wala. Hindi wala na yun. Basta lang ako maguling. Guys, so kain na naman tayo. Basta lang ako maguling. Guys, kain na naman tayo. Ay, gutom naman. Bago lang naghapunan, kain na naman. Piningunda. Eating habit ako ngayon eh. Dito nga naman. Yung butang ko, di ba? Yung butang. Oo, sa bag mo. Rest lang po. Tapos na ka to? Ano? Sobra mo? Oy, ano pa be? Basta masungka akong kainan. Tuo ko yung sa burya. Kamoy-kamoy. Gano'n ka da? Speeding ka da?
Ano palaga mo ng ido, askal? Nasulod mo sa kampo? Kumaguna mo. Kaniwang niwang na ang dansi pagka sumba mo balbali ng gusok na. Goy. Ataka! Unya ka! Masyado ka! Sulod na! Sulod, sulod! Sulod! Yak! Banay, ito dalaway. Grabe, puso ang gamot. Ang tiwi na naman yan. Ibugkos na nandun sa. Pero mo yan mo? Ayun Hindi ka balong na ano? Hindi na gani ka balo mag-basket. Kabalo mo tumbo. Hindi ka balo taas pag wala na tumulong si mo. Mama na ito. Ha? Kaya sa Lasawat na siya. Wala. Sa ato, sa ato. Ginatunog ako na siya ni Kwabula. Ikaw na yan, garo mo na. Dribla niyo. Hindi ko siya. Nagawa mo ito nga, no? Gawa? Ha? Nagawa ng ito. Hindi ko ah. Ikaw? Dribla niyo. Gano'n sa dyan, gano'n. Gada, saot ka da para may kwarta to dayon. Imo 50 mo, ano? Nabuhat niyo ko buang ba? Buwang ka manggit. Buwang. Banhoy. Abang musuh ka na. Ang bang musuh na si Teldal? Magtatili tilo? Tilya. Tatila. Tatil din. Dan, pagtatili.
Hello! Wake up na mo. Aray ko. Mapampol mo na, mapampol. Hipos ba? Tulog sila ba? Cellphone ko. Cellphone ko. Cellphone ko. Ha? Wala sa akin? Why? Bakit ka nauya? Shout out Aguilar. Huwag kang mahihiya. Tayo'y mga Pinoy. Tayo'y hindi kano. Huwag kang mahihiya. Kain tayo. Kain pa rin. Kain ng kain. Hanggang magiging baboy na tayo. Hi dun po. Yun, kain ng kain. May habit is kain.
Inspirasyon ko ngayon ang pagkain. Busy ka pa. Take your time. Musta po? Okay lang po. Ito, kain ng kain. Ubos. Ubos na. Bukas naman. Busog na, busog. Busog na, busog. Tatyan yung sugas kusina. Je, wala mo man yung baba ng puti. Wala man ito ginagpon sa mga puti. Hugas pa ka plato. Yung manughugas ko si David. Ng plato. Isara ako ng ano. Sige. Hindi ka pa rin tapos. Pusin mo na. Fifteen minutes na lang ako. Wait ko na lang na mag 2 hours. Wait lang ako mag 2 hours. Matulog na rin ako. Busog pero matulog.
Ang wifi ko, 1K per month. Walang ano, yung pinakamababa, yung kinuha. Walang telephone. 30 Mbps ata. 30 Mbps lang siya. Akala ko wifi. Maya tingnan ko. Watch hour ko ngayon. Or lahat. Nako po. Wifi. Wifi. Ngayon, 1:47. 1 hour and 47 minutes and 1 seconds. Oh, medyo malapit na. March, baka March pa. Baka abutin pa ng March. Hindi, pagkabasa ko kasi wifi. Minsan mali-mali yung basa ko. May nag-chat din sa akin nga na ano ng FB. May bago daw akong FB. Ang pagkaintindi ko naman, may bago akong BF. Nako. Hindi ako mahilig sa shortcut eh. Hindi ko pa alam yung mga shortcut dito. Muntik na nga ako magtatanong ano yung YT. Ay, naku po. Ano yung baby? Ano yung ano? Ay, naku po. Ano yung saging? Saging? Ang baby? Ano? Nagle-learn pa lang eh. Subscriber, yung saging. Ganun ba? Naku. Saging. Kala ko sa unggoy lang yung saging. Akala ko sa unggoy lang yung saging. sa YouTube may saging pa din.
pahingi ng saging. Minsan nga pala magsasabi ako pahingi ng saging. Pag manood ako sa ibang live, magsasabi ako ng pahingi ng saging. Saging, saging. Fruit salad. Fruit salad. Banana, banana. Apple, apple, apple. Kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Iig mo pang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang, ba't bigla namang nawala? Ano naman yung bebe? Boss, ano yung baby? Mani naman sa iba. Bantay bayan, tanod. Bantay-bantay lang. Di, babantay-bantay lang. Shout out Ros Aguilar. Ah, may pulis? Okay. Missy. Shout out Missy. Your life, Missy. Ah, sabihin mo, hingi ako ng sapatos. Dalhan niya ako ng sapatos pag uwi niya. Yun lang, shoes lang.
Ano ba bukas? Saturday. Di ba Sunday day off nyo? Pansit. Pansit bihon. Hindi, nagluto na siya ng ng puto. Kaso kinalabasan, puto kutsinta. Yung puto, nagiging puto kutsinta. Yun na ba yan, sis? Andalin mo bukas. Pero yung maha, perfect na. Oh, nagbakasyon. Sa Australia, nag-New Year. Yung amo niya. Dami ko bang talakubak. Nakatingulo ko ah. Hi, Bing Masyan. Shout out. Welcome back. Thank you. Baka yung pang timpla niya parang talaga, puto kutsinta. Mag-holiday yata siyang kasama anak. Oh, hindi siya sumama sa holiday. Dati-rati sumasama naman. Ngayon, pahinga muna siya. Wow. Sarap, tulog lang ang tulog. Wow, mais. Kain tayo ng mais. Yummy, mais. Dito sa amin may mais dito, sweet corn. Sweet corn ng mais namin. Tag 50 yung kilo. 50 pesos. Ilan na? 35. Tulog ka na? Wala. Siguro sa yun, sweet corn din yun siguro kasi ng pang-export yung sweet corn eh. Sweet corn yun. Masarap din yung sweet corn pag bago. Bagong pitas, masarap, matamis. At sa katamtaman ng niya, gulang niya. Ay, cutie pie masi. Wow. Sarap talaga yan. Sarap din nilaga sa sa karne. Bulalo. Mura lang din pala dyan. 60 per kilo. Sarap iluto. Bulalo. Sweet corn. Heroes. Shout out.
na ako. Bye-bye na ako. Bye. Bukas naman ah. I'm going to sleep na. Antok na po. Salamat. Sarap. Ginatang mais. Oh, ginatang mais? Paano yun? Paano gagawin? Kung ginatang mais, lugaw? Lugaw ba yan? Bukas na lang. Bye-bye everyone. Thank you very much.